Magandang gabi po. Magandang gabi, Burns. Magandang gabi rin po, Ma'am Kai. Magandang gabi po sa mga nanonood. Na libo-libo. Sana sa susunod ng mga buwan. ah uh, magandang gabi po at welcome po sa isa na namang episode ng Senior City ngayong gabi. Kung nakita niyo po sa Facebook ng Inet Phil Education Network Philippines at sa iba pang mga Facebook pages, ngayong gabi po, May 4, Saturday, ah uh, episode 15. Part 2 po ito ng mana natin, the Philippines as a Maritime and Archipelagic Nation. So kami po ni Berna, ang inyong co host sa gabing ito. We revisit the second season of The Way Forward. Kung maalala niyo po last week, yan din po ang ating uh, nirepaso, yung mga episodes po ng The Way Forward produced by PRM and uh, CNN Philippines with excerpts from the interviews that were aired on CNN Philippines a few months before it closed. So wala na pong CNN Philippines, uh, kakalukot, pero patuloy po tayo sa mga produksyon. They provide, the, our videos that we will show today will provide perspective to the recent incidents of Chinese harassment of Philippine supply missions to the Bajo de Masinloc, kung saan po nandun ang Panatag Shoal at ang Scarborough Shoal. Senior City Kwentuhan is into our fifth year Originally co-hosted by Curly Villarriba and Ed De La Torre, magbabalik po sila sa mga susunod na episodes. Simu simultaneously live stream sa Facebook pages po ng INAT Philippines, Senior City, Seniors sa Panahon ng COVID, Lapis o Siso, at ang Philippine Rural Reconstruction Movement. So ngayong gabi po ay pangalawang bahagi ng mana natin the philippines as a marine and archipelagic nation. Burns may dagdag ka? Yes po kasi um yung last episode po natin na uh, episode 14 po ay April pa. At ang bilis po ng panahon ngayon at Mayo na po agad. Pero uh wag po natin kalimutan uminom ng maraming tubig dahil mainit pa rin po talaga ang panahon ngayon and may mga schools nga po na nagsuspended pa rin ang klase dahil sa init at sa mga nagtatrabaho po lalo na sa ating mga fisher folks, uh, farmers, construction workers at mga tao po nagbabad sa initan at nasa labas po ang kabuhayan. Uh, ingat po tayo at palagi po tayo nga magbaon at uminom po ng madaming tubig. And itong reminder po na to ay brought to you by <laughs> Miro lang. <laughs> Siso in seniors of ng COVID PR. po. <laughs> Tama. Thank you, Berna, sa pagpapaalala. So, sa mga nanonood po ngayon ng live, uh, magtabi na po tayo ng isang basong tubig o isang pixel ng tubig para sa habang nanonood tayo. Okay po. So, tulad ng nasabi natin kanina, last week po ay yung season 1. Binalikan natin ang season 1 ng The Way Forward at meron pong tatlong episodes yung season 1. Uh, ngayon naman po, ang babalikan naman natin Nasa YouTube lang po yan, ano po. Ang season 2 naman ng The Way Forward. Ngayon po may apat na episodes ang season 2 season dahil ang dami-daming topics na uh, pinag-usapan yung mga uh, guests guest speakers ni Atty. Karen Jimena na siyang host ng The Way Forward. So, apat na episodes po. Uh, tignan po natin ang bawat isa. Uh, pakilala ko lang po muna ang una nating episode. Yan po. So, ito po ay season 2. A Continuing Hope. Yan po ang title ng season 2. So, habang nagbanggit tayo ng, at nagkwento ng maraming issue, uh, maraming challenges sa so season 1 at patuloy pa rin dito sa season 2, may pag-asa naman. Palaging sinasabi ni Sir Edwin. Uh, did you know that an estimated 3.3 trillion dollars of trade passes annually through the West Philippine Sea? how will securing the freedom of navigation ensure unhampered commerce? So, para po sa kabuhayan ng ating bansang Pilipinas, lalong-lalo na sa kabuhayan ng mga maliliit na mangingisda. So, nakita po natin dito ay may tatlong guest speakers. Si Atty. Karen sa Season 2, Episode 1. Medyo all male tayo ngayon, pero sa mga susunod na episodes ay tingnan natin. So, si na General Juancho Saban ng Western Command si Vice Admiral Toribio Adasi Jr. sa Philippine Navy at si Honorable Belt Zasar Alindogan, Vice Mayor po ng Kalayaan sa Lalawigan ng Palawan. Uh, ito po ang Episode 1 ng Season 2 ng The Way Forward. Panoorin po natin. Medyo so may aberya lang po tayo sa ating video, pero ito na po siya. First episode. First episode po ito at pinamagatan po nating uh, national security po. Right. Ito siya. The Philippines is a maritime archipelagic nation. The Philippines' exclusive economic zone covers an estimated 2.2 million square kilometers of water. In the West Philippine Sea, an estimated $3.3 trillion of trade passes annually. We sit with thought leaders who will give us their personal experiences on national security. I'm Attorney Karen Jimeno, and this is the way forward. What? would be your insights in terms of what's needed to protect the oceans and the fishermen, the constituents in the West Philippine Sea? I told the uh, higher authorities that uh, we should uh, civilianize uh, the area. Up to now, only uh, Pagasa Island, the biggest island, is occupied by civilians. We have a lot of marine resources in that area. And we could uh, put up cold storage plants, wharves, so that fishermen can come and go. I also recommended that uh, we should internationalize the issue. I mean, uh, it should be known globally that these are our resources included in our uh, exclusive economic zone. Another recommendation uh, would have been a code of conduct among claimant countries. Another recommendation that I made at the time was to strengthen the ASEAN allied engagement. What are your insights in terms of? Potentially resolving this conflict with the West Philippine Sea under this current administration? I think uh, the first thing that we should do is to modernize our armed forces. We should have a credible defensive stance against all intruders. Maybe um, at present, for the meantime, we should uh, put up uh, cost watch stations so that we can uh, monitor our maritime domain aside from coastal uh, stations we should put up lighthouses because lighthouses are uh, symbols of uh, baselines we should ask our higher authorities especially congress and senate to allocate more funds to cover uh, all this uh, modernization can you give us a background of how the malampaya was developed if you look at palawan continental shelf it's adjacent to brunei and malaysia who are rich in oil and we have the same continental shelf we uh, learned that there is gallop oil field a submarine uh, oil field so we need to explore more what would you say would be something that the government can pursue pragmatically as a strategy in order to really at the end of the day also secure the interests of the fishermen and the constituents in the west philippine sea I believe uh, there should be a concerted effort of all Filipinos to support uh, all this undertaking. I believe with the expertise of a lot of Filipinos, we can explore, exploit, and utilize our resources there. So ang masabi ko po sa ating national government ay mapansin palagi yung mga mga mangisda para naman uh, mabigyan ng tulong. Nakakalungkot po sapagkat ayon dun sa pinaglaban ng ating gobyerno ay talagang yung yung lugar na yun ay sa atin. Dahil mismo sarili natin bayan ay nataboy tayo ng mga katabing bansa natin. At sana ay paglaban ng ating gobyerno na manatili silang makapangisda doon sa karagatan. What kind of security should we be providing our oceans and how does this relate to land security? We have to have a strong maritime uh, security posture. Because if we can protect our seas, then we also protect our coastal communities and our lands. But uh, what we lack uh, as a nation are the hardware, are the people, and the competence to uh, operate this hardware and the systems so that we can properly protect our seas. We operate under a tight budget; it's not enough. In your opinion, are there any methods or approaches that can be adopted? To protect the resources or our territories in the West Philippine Sea, that is non combatant. I always believe in interagency uh, collaboration. The uh, business of uh, protecting the West Philippine Sea and all of our maritime environment rests not only on the military, on the Navy, not only on the Coast Guard, but it includes all agencies of government and even the ordinary Filipino citizens. What would be a strong military posture in your opinion? A modern Navy, a multi capable Navy, a Navy that is manned by technically uh, proficient personnel, a Navy that has good capabilities in the, on the subsurface, on surface, on the air, and in cyber domains. So, currently, in terms of electricity, I heard that Palawan. experiences uh, regular power outages. So ganun pa rin po ba, kulang pa rin ng kuryente? 'Yun siguro ang malaking uh, issue na kailangan i-solve talaga ng national din yung ating uh, electric fix. So pagka po nag, when you harvest yung mga fishermen, how do they store the fish that they harvest? Kung kulang po ng electricity, um, paano po yung mga ice plant? Mayroon kaming ice plant po, attorney, na i-provide na grant fund ng BFAR, parang nakompleto siya 2021. Pero hindi namin nagamit pa talaga. Kung pagdating kasi sa fish cuts ng aming mga manginisda doon, halos naubos lang ng community doon. Nabibili siya. Ano po yung palagay ninyo na kulang uh, in order to allow the fishermen to realize more economic gains from their livelihood? Kung ang livelihood mula sa fishing ay i-commercialize, e uh, in the sense na yung mga holy ay daiba-biyahi pa Minlan, Palawan, or pa Manila, so kailangan ng malaking bangka. Kaya kumikita naman yung aming manging noon, pero hindi naman ganong kalaki. Sabi ko doon, isang malaking paglabag sa kalayaan ng mga manging sa atin kung ganito lagi ang mangyayari sa kalakaran sa pagitan ng China at ng Pilipinas. Ang kailangan mo sa amin, ang pinaglalaban namin, kundi maging sa susunod na mga henerasyon dahil ang ating pong buhay, pangisdaan ay hindi po nagbabago, kundi unti-unti nga mawala. Talaga siguro na magtulong-tulong talaga. Turing natin na talagang atin yung teritoryo na ito at ipagtanggol ito, hindi lang yung mga nasa loob, yung mga mamayan at yung mga maingisda lalo na yung lugar pangisdaan panagkikitaan, nung na panagkikitaan ng maliliit na mga doon sa so West Philippines. This is the way forward. Yan po ang episode 1. Grabe. Grabe. Maso din lang, pero dami ulit. Anong unang uh, una mong take, Burns? Ah, dito, ma'am. Uh, very practical po yung suggestion ni uh, General Juan Cho uh, Saban na former commander po ng Western Command na, you know, in order to modernize our coastal areas, his fund allocation po talaga. Kasi ngayon, hindi po talaga ito sapat. And then, um, sabi din po doon na a good maritime security posture is protecting our land naman. And yun po yung pinakanakuha ko naman kay Vice Admiral to review po at uh, na na flag officer po ito pa sa Philippine Navy. At naulit din po talaga yung messaging ni General Saban doon na shinair niya talaga sa at din sa atin ni Vice Admiral na kailangan po talaga ma-modernize ang ating marine time security, like being able to be manned by technically proficient per personnel and may good capabilities po talaga in submarine and air surface, pati na rin po sa cyber domain. And on on the ground naman po yung ating mga mangingisda po talaga ang uh, pinaka naapektuhan kasi kabuhayan po talaga nila yung involved dito kaya um siguro pasadahan po na rin po pero din naman po natin ito mamaya bago po mag-end ng episode nato na yung second mission po ng ating ng atin ito at ang call for donations po para po sa mission ito and um nakakailanganin po ng ating mga fisher folks po doon sa um, Palawan at Zambales. Po. Oo nga, tama ka. se- segundahan ko yung huli mong sinabi at i-relate ko dun sa sina. Ang galing mo nga na memorize mo kung sino nagsabi ng alin. Oh, kasi kahapon ma, ano oh, nung nakaraang episode ma'am, nakalimutan ko yung mga pangalan nila. So assignment ko personally. So, yeah. <laughs> Alalahanin sila. <That's <laughs> so, so ito, may nagsabi. Siguro, ikaw uh, ma-memorize mo kung sino. Yung Civilianize and internationalize the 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 issue or the discuss, the discourse. Yung pagcivilianize, ito ay paglahok den ng mga mamamayan, uh, ng mga Filipinos citizens. At hindi lang yung navy, hindi lang yung coast guard, hindi lang yung military kundi maging mapagsuri mapag, uh, din tayo at makapaglahok yung mga simpleng mamamayan tungo dito. Sige And, po, uh, episode 2 tayo? Yes po, tama po. Pa. Mayroon ka pang idadagdag. I, Hala, o, okay. Nabanggit mo lang naman ba sino yung nagsabi nung na share mo siya po, si Vice Admiral. <laughs> ang galing-galing. Sineryoso. <laughs> Sige. Bagong guests naman po sa season 2. Sila po ay si Mr. Guido Alfredo Delgado ng Napocor. Kung mapapansin nyo, ang pinag-uusapan din ay energy, hindi lang yung Uh, marine resources for our food security uh or for uh, environmental protection but also for uh, energy at, at iba pang uh, purposes. Mamaya malalaman natin. So, yun po, si Mr. Delgado from NAPOCOR, si Mr. Francis Richard Rabulan from the DOE, at si Mr. Quintin Pastrana from Energy Global. Did you know that there is an estimated 6,000, no, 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 6,000, billion two barrels of total oil resources and 12 billion cubic feet of total gas resources in the West Philippine Sea. Ano pong ibig sabihin ng mga numero at billions na ito? How will the Philippines secure and utilize these resources to further economic growth? so, panoorin po natin ang season 2, uh, episode 2. The Philippines is a maritime archipelagic nation. The Philippines' exclusive economic zone covers an estimated 2.2 million square kilometers of water. In the West Philippine Sea, an estimated $3.3 trillion of trade passes annually. We sit with thought leaders who will give us their perspective on energy. I'm Attorney Karen Jimeno, and this is the way forward. What is the impact of the blue economy on the power sector? I look at the uh, ocean or the blue economy as a source of potential renewable energy sources. So I think the government, if it really wants to look for sustainable long term sources of renewable energy from the blue economy, it has to allocate resources, it has to allocate budget to develop these technologies. We're always hearing that the Philippines is facing a power shortage in the near to long term future. Or advice apply here in terms of finding other ways to harness natural gas. I think before going there, Karen, uh, what we must realize and accept, and this is a bit controversial as a statement i think there's a market failure as a whole in the philippine power market. when i say market failure, i mean there is no mechanism for players to know when to come in. unfortunately, electricity affects a small fisherman who have no access to that market, whose livelihood depends largely on how energy is made available to him. And I believe electricity is like this is a basic human right because it affects your health, it affects your your cognitive capability through education. You have to look at uh, the sources of energy for the Philippines as a national security issue. What you should focus on is national security from the energy standpoint, and invariably your answer will always be indigenous energy, whether it's uh, geothermal, it's renewable. It's tidal energy, it's uh, current energy, whatever it is, that's the solution in the medium and I think even in the long term. And I think that's the beauty about the blue economy. You know, let's not invent new things, the, the ocean is there. So, how has the blue economy affected the energy sector? Well, as we know, a blue economy is a sustainable model wherein we would want to sustainably utilize our ocean resources. Now, apart from this, there are more familiar renewable energy technologies. You have solar, wind, but another technology that will be seen as a game changer will be the offshore wind technologies. Are there any risks of disruption with the marine ecology when, let's say, offshore wind is installed or if this development takes place? They do establish the so called multi partite monitoring team. That, in a way, is a, a safety precaution to monitor what their impacts or the disruption that they will have on, on these uh, communities and even the coastal areas. Let's go to a non renewable resource. Where are we now on this, particularly for oil and gas exploration in our oceans? Uh, we do have uh, a number of service contracts um, that are being monitored by the department, but there are also service contract operators that are under force majeure because the area that they are doing exploration development is is part of these contested areas. So you mean to tell me there are areas that have already been granted licenses to explore in the West Philippine Sea but they have been put on hold because of the existing conflict between China and the Philippines. Is it true that there is an issue of depletion of Malampaya gas field that we're the, facing. The field is uh, said to be in depletion by by 2027. Does the government have a contingency plan in case the Malampaya gas field is depleted and even the areas that are adjoining areas that are currently being explored are are not? Producing as much to meet the demands of the country. One option that we're looking at right now is the liquefied natural gas. So there are actually already two facilities in in Batangas. So there are two companies that, hopefully, by by the end of the year, can uh, provide that additional capacity. What renewable energy sources are do you think are underutilized at the moment, but have a lot of potential? Personally, I think. Could be a geothermal because most of the contracts, if you would see that have been awarded, are solar, wind, uh, hydro. You had experience as well working on the Malampaya project. Can you give us an insight as to? Its viability for being a power source for the Philippines in the medium to long term future. Any natural gas field, no matter how mammoth size it is, is going to have issues with regard to renewability. It's not a renewable resource. Government planners will have to look beyond Malampaya for the medium to long term because a lot of these power plants that were built in Luzon that take this gas will have to either find another mammoth gas field or look for liquefied natural gas overseas. Are there smaller sources? Around the Philippines that could be explored as an alternative to Malampaya? Yeah, I, th I think the Department of Energy does have uh, maps and uh, service contracts available. So I think it's just a question of the private sector coming in here and uh, for government to make the ease of doing business much better for these smaller fields. So you're going to have to get a lot of international investment in those sectors. Plus, some of these areas might overlap into the West Philippine Sea which is obviously an area of political risk so that's going to have to have some diplomatic cover as well for any service contract holder to be able to drill explore and then develop these resources which take quite a number of years Would you say that ocean energy has the potential to follow the trajectory with the prices similar to solar power where it started out very high in terms of cost and then it started going down where it became really very attractive source of renewable energy I think uh, certainly, ocean, I think, will have the same trajectory. Maybe not as steep a decline in prices as, let's say, solar or wind, but it's going to get there to the point that it will be very, very viable in, in years, especially when more government research and more private sector investment come in. Would you think that geopolitical issues would affect any of these business initiatives? That may be affected, especially when you're west of the Philippines, right? So you need diplomatic cover for that, for sure. Vinton, <laughs> since uh, your company has already projects ongoing that develop the microgrids in other islands have these translated to benefits for fishermen and those people that, whose work or livelihood rely on the oceans if you actually have a microgrid using solar, you have or you cut the price down significantly. The cold storage company can come in and extend the life of the fish. So you're seeing incomes actually triple at the least uh, from what we've seen in our microgrids in Palawan. So there's a multiplier effect, and certainly it's in the incomes of the fishermen and the fisherfolk who actually go up because now they can store their catch, now they can thresh more of their catch, and at the same time they can market it more sustainably. Do you think that securing the special economic zone is something that would be crucial to continuing this development with the blue economy and then having private investors like your company for example really looking at long-term investment. Oh, certainly any firm signal from the public sector helps investors lower the cost of doing business. What do you think makes sense from a policy perspective, given all of the potential, but where we are right now, and in terms of also the cost of doing business? Yeah, I think it's a, it's a systemic effort for sure to move the needle towards the blue economy, but we certainly have the resources. Let's, that's, that's already a great incentive to do it. And the fact that we're a net energy importer with our main geothermal assets and natural gas assets is depleting, the issue there is we have to work fast. I'm attorney Karen Jimeno, and this is the way forward. Yes. Thank you. Uh, yan ang episode 2. Hindi uh, ko ma-process. Ang dami-dami. Uh, energy ang sinentruhan ng episode 2 na ito. At ang na-pick up ko ay yung indigenous technology na sinabi nung isang guest. Nakalimutan ko na naman. Pero yun yung indigenous technology. So he mentioned solar, uh, hydro, and offshore wind. So ito ay may kinalaman din sa ano sa ating coastal areas. At yung pa lang yung e en energy uh, usapin discussion ay hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng kuryente ang nang may magamit sa bahay ganun lang for ordinary uh, people, no? Pero para sa livelihood nga naman ng mga mangingisda para mapahaba ang shelf life ng isda, makapag-process pa, etc. Ma-transport sa mas malayong market. markets. Uh, pangalawa ay para sa nabanggit, no? para sa health, uh, yung pagkakaroon ng uh, power or ng energy at para din sa edukasyon dahil nakakapag-aral ang mga bata ng maayos. So maraming ibig sabihin, maraming implications pag pinag-usapan ng energy na sabi nga nung guest, towards a medium and long term future ay ma mahalaga na ma-harness natin ang ating sariling resources na marami for renewable energy. Renewable energy ay nasa ating karagatan. So kailangan ma-efficient, effective at peacefully nating na-harness ito. Yun ang take over. Dami mo. <laughs> <laughs> Dagdagan mo pa? Ah, sige po. <laughs> at sa akin naman po, I think this episode is very interesting po kasi like, it's an educational content na sana madami pang Pilipino ang makapanood at magbigay po ng support sa ginagawa po ng iba't ibang sector in the West Philippine sea related efforts po talaga. Since, you know, about energy po itong episode number two, ah uh, maliban sana sa energy-energy gap, <laughs> sana malalim din po yung understanding at knowledge natin sa ganitong usapin. Kasi it's already uh, happening, pero hindi pa lang po ganun ka-aware ang karamihan. Pero grabe po itong problema ngayon kasi um, lahat po ng tao, lahat po ng Pilipino ay maapektuhan if, if, if this problem prolongs pa po talaga. And um, nabagit nyo kanina, ma'am, kung sino po yung nagsabi nung about sa indigenous energy. That was the OIC Division Chief po ng EPBB uh, sa Department of Energy din po and ang nakuha ko din po sa sinabi niya pat, katulad na din po ng nabanggit din po ni ng president po ng Energy Global na si Sir Pastrana like they they speak about these natural resources and energy na madami po tayong alternative options na mapagkukuhanan nito and sana daw po ay yung, yung call nila na sana ma pa kung ano po yung meron tayo ngayon kasi, ah uh, and madami po, tumami po po yung efforts to do the research po talaga kung saan pa po tayo pwedeng makakuha nito. Kasi by 2027, like, the field of Malampaya is said to be depleted na po talaga. So, um, ah uh, ang ano din po, no, ng parang isa sa mga kailangan din pong action na is allocation of funds na naman po ang budget po talaga. And nabanggit din po yan at nasuggest din po ni Sir Delgado po ng Uh, former president po ng NAPOCOR. So, yun po Yes. Uh, at sana nga ay kung makapag-raise man tayo ng uh, more energy sources in the future, ay maano, maging ma equitably distribute and share ito at hindi lang ulit sa mga malalaking syudad at malalaking uh, bayan at probinsya. no um, Lalo, lalo na para mapakinabangan ng maliliit na uh, maalis magsasaka. Mm -hmm etc. Okay, let us go to episode 3. We have an hour only for tonight's episode. Ang daming masarap pag-usapan pero tungo po tayo sa episode 3. ah uh, ito namang episode 3 ay nagsasabing, did you know that the Philippines exclusive, eh, eh, paulit-ulit pa ito, no? economic zone covers an estimated 2.2 million square kilometers of water. Tandaan po natin yan. At Karugtong nun kanina binanggit ni uh, sa blurb ng The Way Forward, 3.3 trillion dollars naman ang trade na nangyayari sa ating karagatan. What sh what should be the approach of the Philippines when it comes to protecting its maritime resources and asserting its sovereign rights and entitlements? Last week na pag-usapan po natin yung ating uh, export, uh, exclusive economic zone. So, uh, apat po ulit ang ating guests si Professor J. Batong Bakal ng UP Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea, Professor Ronald Mendoza, Senior Econ e Economist sa Ateneo Policy Center, si Honorable Eugenio Bito Onon ng Kalayaan, Pal Palawan, at si Honorable Al Alfredo Pascual ng DTI. Pakinggan po natin sila sa episode 3. The way forward. It's a maritime archipelagic nation. The Philippines' exclusive economic zone covers an estimated 2.2 million square kilometers of water. In the West Philippine Sea, an estimated $3.3 trillion of trade passes annually. We sit with thought leaders who will give us their perspective on the law of the sea. I'm Attorney Karen Jimeno, and this is the way forward. Would you say that filing claims in international tribunals is an effective strategy in order to claim our rights in the West Philippine Sea? Uh, you see, the use of these international tribunals to assert our rights in international law is a way of gaining leverage, especially moral and political leverage, which is very important in international relations. So we really should uh, keep that in mind that although we won the case against China in 2016, we still have quite a ways to go. What type of other methods would you recommend? We need to be able to assert for ourselves and by ourselves these rights and entitlements we're claiming. Right now, the things that we are doing, such as conducting the patrols, deploying the Coast Guard and the Navy, encouraging our fishermen to fish, giving them assistance as they do that uh, in the West Philippine Sea, those are the rights we need to show that we're serious about enforcing our rights and entitlements because after all, that's what our exclusive economic zone and continental shelf are for. disputes like this necessarily take many decades, possibly even generations. two things have been seriously affected by this, the fisheries, of course, and that's why now our fishermen in the coastal areas are really hard up. the second is with respect to energy, because of china's activities, our energy development plans, especially for offshore petroleum, have stalled for uh, what a decade now. professor jay, any final advice as to what the government should be doing or anything that we're overlooking that can be done right now in order to help us progress well right now i think uh, government needs to seriously consider how to really integrate all their efforts what it needs is really careful coordination of moves between all these different departments so that they can all speak with one voice especially vis-a-vis -vis China on these disputes, and act as one, really. Could you expound on the challenges faced by the Philippines in terms of realizing its full potential with the blue economy? Right now, nahihirapan po tayong palakihin, palaguin yung mga investments, foreign investments going into the country. At kailangan po natin humabol sa iba pang mga uh, bansa sa ASEAN. For instance, kung mag invest ka sa fisheries, kung saan po pinapanganak yung mga isda. Hindi po siya same area kung saan kinaharvest yung mga isdang yan. At dapat yung mga isda natin, sila yung mga kakampi natin dyan. Kasi kung naiintindihan na nila yung pinanggagalingan ng natural resources na inaharvest nila, maiintindihan din nila na kailangan protektahan nila yung mga coral reefs, yung mga natural resources para continuous yung pag-harvest natin. So what do you think should be the approach of the Philippines when it comes to you know ensuring the protection of maritime resources uh, but also perhaps balancing that with the policies on a geopolitical level philippines is sitting on some of the richest natural resources the coral triangle which a big chunk of that area is in philippine eez and philippine territory so we have a large responsibility to take care of it not just for our own food security but for the regional food security I think we should engage all countries interested in protecting our natural resources, ensuring that we follow very sustainable ways of developing the marine economy. Would you believe right now there's a lot of wastage in fisheries caught? I believe the estimate is something like 20 to 30 percent wasted. But uh, I have to believe the logistics and the cold storage is a big, is a big sort of consideration. One of the biggest poverty uh, rates in the country in terms of sectors is the fisher folk. 31% poverty. Isa sa bawat tatlong fisherman ay mahirap. In fact, between 2018 and 2021, nag-increase pa yung poverty ng fisher folk. Professor Ron, in your paper on the blue economy, you mentioned uh, perhaps forming a department of marine resources. Mahalaga yung innovation ng Department of Maritime or Department of Blue Economy in several ways. Indonesia has such a ministry, and it is able to effect collective action across different fronts that need to take place almost simultaneously in order to achieve what you want to achieve. Okay, so for example, without talking about forming a, a new department, what other policy initiatives do you think might work? Like, for example, in, the, in China, they have this cabbage strategy or the salami strategy to grow their economy. what they in effect uh, describe is an effort by China na unti-unti nilang i-advance yung interest nila. And in fact, the incremental advancement of their interests is such that they're willing to back off if there is counter pressure. But if you add up all of these incremental gains that they manage over time, ang laki na pala ng territory na na-solidify nila at na at na capture And this nila. is the salami strategy? This is the salami strategy. Kaya parang sinaslice niya unti-unti yung problema. And each slice is not enough to provoke a robust response from us and from the allies, right? But one way to overcome it perhaps is to do partnerships. Partnerships with civil society, partnerships with the private sector, with our development and defense partners the more partnerships you have the more stable what we're trying to build is and the more long term looking our strategy will be the other aspect of it is transparency if we strengthen our national security infrastructure our stance we not only protect our fisher folk but we also send a signal that we are serious about protecting our sovereignty we must as one nation assert our rights in these areas and you know, a nation that is united is much more difficult to deal with um, than a nation that is divided. What were your experiences living in these islands? Because a lot of us always hear about the West Philippine Sea, but a lot of Filipinos don't know the living conditions in these islands. Pag-asa -pag lang po, ang malaki ang pinagbago compared nung kahit na nitong nakalipas ng mga 10 years. And then may kuryente na rin po ngayon. Sa pag-asa pag, -pag po, mayroon kasing napokor. But for the rest of the Kalayaan Islands po, yung ibang areas wala pang Ganun ang sitwasyon. Mahirap, walang walang tubig, ma, wala siyang potable groundwater. Sa pag-asa lang meron. Ang idea ko sana tatlong components. Mayroong research station na talagang naka-onsite base na continuing research and monitoring. Tapos mayroon tayong ano, investment. Mga reefs natin ito mga features pag-aralan siya paano gawin siyang Marine Park na nakasunify siya into zones na no take at saka yung pwedeng paglagyan ng mga sea farms. Ang dalangin po ng bawat Pilipino dito sa ating bansa na wag naman po tayong perwisyon ng ibang bansa. Yun po ay sa tulong ng ating presidente, magkaroon po tayo ng alerto yung mga nanunungkulan doon na ginagawa ng Chinese. Ang lugar ng Pilipinas ay protektahan natin. At sa mga nanunungkula na sila ay tulungan ng Panginoon na magkaroon po sila ng lakasan loob na masawata po talaga yun. Dahil doon lang po naasa ang mga Pilipino. What do you think are initiatives that can be undertaken when it comes to the blue economy to achieve economies of scale? What comes to mind, for example, is uh, organizing uh, fisher fox into cooperatives so they can uh, move Together rather than being a lonely fisherman in the, in the ocean. When it comes to the blue economy, are there certain incentives that are targeted towards increasing investments? Many of the industries that are related to the blue economy are listed in our what's called SIPP, Strategic Investment Priority Plan. If it's really innovative and large investment, you can have longer uh, tax holiday. Is there any final message that you want to share with us, particularly about the um, initiatives of the Department of Trade and Industry? Well, in the Department of Trade and Industry, we continue to exert efforts to bring in investments. We are helping entrepreneurs to uh, develop businesses, uh, making use of our marine resources, from uh, setting up resorts to uh, fisheries, okay, to exploiting. Uh, by bigger companies, our mineral resources underwater, and uh, also availing of the uh, renewable resources. I'm Attorney Karen Jimeno, and this is the way forward. Sure. Wow, grave. Um, Uh, ang pinaka nakuha ko po dito is madami po tayong ginagawa on the ground para ma-empower po natin ang ating mga fisher folks na share naman din po talaga ni Prof. J. kanina. Pero kulang pa rin po talaga yung efforts na ito at, at support ang natatanggap nila. Kaya po... Um, grateful kami sa CNN Philippines and pati na rin po in partnership with DRM at sa mana natin atin ito na meron pong gantong platform para po ma-share yung kwento ng mga, mga mga kababayan natin doon na nangangailangan po talaga ng support. Kasi pag i-empower ng Fisher Folks natin, hindi lang po yung turu turuan sila kung paano mag-sustain yung kabuhayan nila. Kundi ano pa po yung pwede nilang gawin outside po doon sa mga nauhuli nila and um nababanggit din po kanina yung ano yung about sa blue economy and uh, nap napag-usapan din po natin itong itong blue economy na to sa last episode din po natin episode 14 and nabanggit na naman po rito so all of these experts and thought leaders shared the same thing na it really has a great potential So, sana maggaron on nang ng, ng ano pa doon ang another osa usap, pin siguro about blue economy and in in the layman's term para you know yung mga manonood sa atenes. May nila kung ano kaya yung pwede nilang gawin or maging ambag at magim papel nila in developing this blue economy and you know innovating all the things that we have in the coastal resources. And ang, ang side note lang din po is sa mga knowledge <laughs> nakukuha ko doon is. Eh. Kung saan pinanganak ang isda, eh, hindi pala doon i harvest <laughs> So, parang very dynamic po yung life below water and I'm personally kind of having the interest of knowing more about that. So, siguro after, siguro dito search ako sa YouTube ano nung nangyayari doon <laughs> about alam, this thing. <laughs> alam ko mag-scuba diving lessons? Mami, marunong tayo lumang eh, pero parang hindi pa natin carry yan. Char. Oo, totoo. <laughs> kaya din, yung coral reefs ay mahalaga yun. Yes. kasi Yung, mm -hmm. ano, mm ng guest. Uh, kaya iba yung pinag- harvest na at iba yung pinag-iitlogan or kung saan nabubuh, nabubuhay mga baby na fish or, pin, or pinapanganak yung mga baby fish. Yun din binanggit mo sa blue at eco blue economy sabi ni uh, one of the speakers yung pagkakaroon, yeah, pagkakaroon yung ng pagkakaroon ng department mm -hmm. of uh, maritime and fisheries or department of blue economy para magkaroon ng isang ahensya na talagang mag uh, mag oversee at magpo-programa uh, ng long-term na uh, sustainable development ng ating coastal resources hindi lang isang unit sa Department of Agriculture. At nabanggit din kanina yung ano, yung mga yung kahalagahan din ng pag-oorganisa ng mga mangingisda into cooperatives or into fisheries associations dahil dito ay magkakaroon sila ng mas malakas na boses uh, sa maraming uh, multi -sec multi-sectoral or multi-stakeholder bodies at lalong-lalo sa usapin ng ganito. Na-imagine ko tuloy yung mga mangingisda na nandun sa pag-asa o sa Kalayan Islands na uh, kailangan talaga ng suporta. Ah. Kaya naman, mamaya may i-announce ia tayo. At nabanggit mo na rin. Uh, anyway, tungo po tayo sa ika at huling episode ng uh, Season 2 ng The Way Forward. Uh, unit po, may uh, apat na guests. At buti na lang at may isang babaeng guest um is, Ang una po ay si Secretary Robert Borges sa Commission on Climate Change, si Mr. Romeo Trono uh, sa GFUNDP, si Honorable Norman Ong, siya pong Mayor ng Rizal, Palawan, at si Undersecretary Rose Marie Edelion, si Ma'am Rose, uh, ng National Economic and Development Authority or NEDA. For the fourth uh, and last episode of Season 2, Of the way forward, the Philippines is at risk from the climate crisis. Pag-uusapan na po, i-coconnect na natin ulit sa uh, klima. With rising sea levels and the degradation of ocean resources, there will be a negative impact on the food value chain. At nabanggit po kanina, hindi lang national food security, kundi regional food security ang pinag-uusapan natin din. How will the Philippines mitigate the risks of climate change and ensure a secure and safe environment for food, food producers and consumers. So hindi lang po mga mangisda, mga magsasaka bilang mga producers kundi para din po sa atin at sa iba pang uh, sa sandang san libong Pilipinong uh, nagco-consume ng ating coastal resources. So pakinggan po natin at panoorin ang episode 4. The Philippines is a maritime archipelagic nation. The Philippines' exclusive economic zone covers an estimated 2.2 million square kilometers of water. In the West Philippine Sea, an estimated $3.3 trillion of trade passes annually. We sit with thought leaders who will give us their perspective on climate change and food security. I'm Attorney Karen Jimeno, and this is the way forward. how can the development of the blue economy help reduce climate change what the principles of blue economy are for sustainability and the development would be critical for us not just for climate change also but for disaster risk reduction uh, the fishery sector as it is contributes about 1.3% of our gdp it's important to get our private sector on board because we would want our fishery sector to be part of a value chain where uh, the value chain is not just profit oriented, but it also takes into consideration the uh, socio economic development of the most vulnerable sector. So, when it comes to conserving marine biodiversity and promoting the blue economy, what would do you think would be effective in order to bring that sense of cooperation instead of making it an issue of claims over territories. For us I think the interest of the Philippines is that when you talk about climate change and hence also the blue economy there has to be a discussion on the issue of climate justice and equity. And again, uh, let's work together for a more climate resilient and climate smart Philippines uh, para sa bansang bagong bansang mas matatag How does climate change affect biodiversity? We know for a fact that uh, excessive heat warms the oceans and that actually leads to unparalleled cascading effects such as melting of the ice in the polar regions, sea level rise, they call it marine heat waves or uh, sea temperature warming and uh, sometimes also uh, ocean acidification. And in terms of food, uh, there's about uh, half of the world's population, about 3.3 billion, actually depend on fish and other marine products as their source of uh, protein. So, can you give us um, an idea of what these biodiversity conservation methods are? You know, formulating uh, integrated coastal management plans for a uh, broader uh, management area. Because we all believe that these marine ecosystems have uh, or provide the uh, communities a lot of ecosystem services like food security, like you know we you know coral reefs. If you have healthy coral reefs, they serve as barriers to uh, strong storm surges, just like mangroves. Do you think that national security is tied to biodiversity conservation? Oh yes, I think this issue need to be addressed by a broad range of uh, stakeholders and uh, government agencies including uh, non-government organizations. We believe that biodiversity is the basic foundation of marine ecosystems and if you have healthy and productive marine ecosystems that is when you can derive a lot of ecosystem services like food security, recreation, you know, tourism, fisheries, blue economy. we need sustainable management of our marine resources. marine resources are not infinite. we need to maintain, conserve, protect our marine resources, which are the breeding and nursery habitats. So we can prevent recruitment overfishing as well. At the moment, the world's oceans are maxed out in terms of the carrying capacity, especially carbon dioxide. This is where you get ocean acidification. That means coral reef structures will be weakened. I think it's been proposed that by about 2040, 2050, the majority of the world's coral reefs will be in a severe state. What Have you observed as the effect of the recent water cannon incident with Chinese vessels and the other types of encounters that your fisherfolk, your constituents have encountered with China? Actually, medyo uh, apektado po talaga yung aming mga fishermen. Uh, before kasi, malaya o oh, sabi nga ay uh, walang kuipigil uh, sa kanila doon sa West Philippine Sea. So kaya ngayon, um, limited lang yung area or fishing ground na medyo pinupuntahan nila. Yung talagang nandun yung presensya ng mga Chinese, hindi na sila doon pumupunta. Mayor Norman, you mentioned cooperation in the Kalayaan Group of Islands. So would you say that in your experience, you think that joint cooperation with other nations is a better strategy than any aggressive stance or uh, potential conflict? Yes. Uh, mas maganda talaga na instead na mag-agawan, why not uh, magkaroon ng agreement uh, between na uh, both countries, ilatag nila kung ano yung gusto nila, ilatag din halimbawa ng Vietnam, latag ng China, Philippines and other uh, countries doon sa area and then mag-come up sa isang magandang solusyon. How much does the blue economy currently contribute to the GDP? What we have is actually what we call an ocean economy satellite account because blue economy is a characteristic of that uh, ocean economy. So for the ocean economy or blue economy, actually uh, contributes uh, yeah 4.2 percent of and that. And that already includes uh, solar power or any other yeah. non-fisheries related, like right. uh, natural gas, for example. Is that covered under that 4 percent? Um, no, it covers the tourism areas around the coast. The, uh, the fisheries and the marine resources. also the maritime, the shipping industry is also included in the ocean economy. despite the, the richness of our ocean economy, uh, all the resources there, all of its potential, the fisheries sector and then the fisher folk are one of the poorest in the philippines. how does our plans intend to address at least that big discrepancy? In the, in the plan, there are uh, programs to address, to give them alternative sources of, uh, of livelihood because we know that there are certain times of the year, even days of the year, that they cannot really uh, go out uh, and fish. And another thing that we need to have is uh, the integrated coastal management to be a policy. If everyone adopts that ridge to reef approach, then uh, probably we could, uh, we, there's a big chance that we would be able to hardness so much more from the blue economy. What can we expect from the Philippine Development Plan when it comes to the blue economy? Practically half of local government units are actually have a coast, <laughs> and so uh, we we want to see many of these LGUs integrate what we call an ocean area management plan or a fisheries area management plan that it gets integrated into their own uh, local development plans. And I'm attorney Karen Jimeno and this is The Way Forward. Thank you. Thank you sa pag, sa pag ng episode 4. Marami ulit pong mapag-uusapan siyan. Pero gusto po namin ni Berna Tumungo, uh, binabanggit na rin po kahit doon sa season 1 at ngayon sa season 2 na mga uh, pagkilos ng mga mamamayan uh, para i-assert sabi nga po ng isa nating guest kanina, i-assert ang ating karapatan at soberenya dun sa West Philippine Sea. So ito pong sa darating na ika-15, ika-15, kalabing lima ng uh, Mayo, ng buwang ito, ay magkakaroon po ng pangalawang mission or layag. Yun pong um, uh, atin ito, yung kampanyang atin ito. Uh, Bago yan birds, meron muna akong isang ipakita na ano, na poster para pang-introduce. Ito pong uh, makikita nyo rin po sa Facebook ng ating ito. Uh, itong kanilang poster, ito ay bahagi ng Pilipinas, ating lupang sinilangan, tahanan ng ating lahi kung maalala nyo po ang ating panatang makabayan. At dito po, uh, yan po yung nabanggit natin kanina, no? Uh, West Philippine Sea, Civilian Supply, and International Observers Mission. Uh, last time po ay sa Palawan area sila naglayag. Ngayon po ay dito sa bahagi ng Zambales, sa baho de Masinloc, covering these dates 14 to 17 of May. At bukod po dyan, uh, meron po pa silang isang, uh, pa ah, pareho lang naman oh, na panawagan ito. At balik tayo dun sa share screen ni na kanina. Ito naman ang kanilang call for donations. Uh, sige. Okay. Yan. Call for donations no, para doon sa May 14 to 17 na Civilian Supply and International Observers Mission. Para po sa ating mga kababayang mangingisda doon sa Bajo de Masinloc. So pwede po tayo mag-donate ng food items. Nandito po, nakalista, protective and personal gear para po sa mga mangingis nang naglalayag doon sa uh, area na yon sa Bajo de Masinloc. At iba pang mga supplies. Makita nyo po dito kahit car battery, fish hooks, styrofoam boxes, and coolers dahil wala nga po silang uh, cold processing plants doon. May dalawa pong drop-off points At sa kasalukuyan. Yung isa po ay sa uh, opisina sa tanggapan ng Philippine Rural Reconstruction Movement, PRM. Sa 56 Mother Ignacia Avenue Corner, Dr. Lascano Street. Ito po ay katapat lang po kami ng St. Mary's College. At yung ikalawa pong drop-off point ay sa Akbayan Party sa 23A Maalindog Street Man, Quezon City. So, uh, meron pong ito po ay civilian supply mission. So, mga, mga ordinaryong mamamayan po ang sasama at Uh, maglalayag doon sa area ng Bajo de Masinlo. Uh, mula po sa araw ng May 14 na magkakaroon ng parang assembly. May 15 ay uh, 15 at hanggang 17 ay yan po yung paglalayag papunta sa mga kasamahan nating mangingisda para makapag uh, deliver ng mga, mga donations na ito at iba pang mga supply. So, panawagan po ito sa mga gusto at interesado at uh, naniniwalang nangangailangan ng support ng ating mga bangin isda doon. At i-assert din natin ang ating presence dito sa mga karagatang ito. May dagdag ka, Burn? Wala so, na po. Wala na. <laughs> <laughs> so ulitin lang po natin, ano? Uh, civilian Supply and International Observers Mission. So meron pong uh, invitation din for international observers sa ng da, sa kampanyang ating ito sa mga petsang May 14 to 17. Uh Bukod po dito, 'yun pong ating dalawang susunod na episodes ng Senior City na makakasama niyo po kami ni Berna ay pag-uusapan din itong magiging mission na ito at iba pang mga naging discussions or conversations tungkol sa ating karagatan na may uh, particular na atensyon sa West Philippine Sea. So ito po ang ating ikalabing limang episode ng Senior City ngayong gabi. Paalam na tayo, Berna. Yes po! Again, um, maraming maraming salamat po sa mga tumutok at um, kita-kita po ulit tayo sa darating po na Sabado para po sa ating episode 16 sa Senior City Kuntuhan na patungkol pa rin po sa the way forward manan natin ito. Yan po. Maraming salamat po. Kami pumuli si Bernal Sorio. Kay Santos na nagsasabing the Philippines is a marine and archipelagic nation. Mananak. Oh, Yan. Salamat po. Good night po. po. Magandang gabi sa lahat.